Oh, ayan, kinain na nga. Oh, ulo. Oh, tinira na yung ulo. Oh. Oh. Kumain ka ng ahas? Ha? Ayan oh. Saan mo nahuli ahas na yan? Ano? Ayan oh. Oh, ahas ba yan? Ha? Pagaspas ahas yan. Kumakain ka ng ahas? Ha? Ahas ba yan? Ahas yan, ahas. Ahas ba yan? Ano? Nasa paa mo? Uy. Kumain ka ng ahas? Ha? Ayan o. Saan mo nahuli ahas na yan? Patingin niya o. Ayun, patay na. Yung ahas na yan. Daw. Uy, buksan natin to, buksan. Doon ka, dalhin mo yun doon sa kinakainan mo daw. Tingnan natin, yung ahas na hawak mo. Oh. Doon ka. Dali, titingnan. Uy, ahas talaga oh. Oh. Oh, ahas talaga. Patingin niya ako. Pagaswas. Sige nga, kainin mo nga. Ay, ahas nga talaga oh. Ay, mga kasinag oh. Ayun, bitawan mo. Saan ba yan? Sige nga, kainin mo. Nakain ka ng ahas? Ha? Sige nga, kainin mo nga. Oh, ayun, kinain na nga. Ulo, tinira na yung ulo. Oh, oh, tinira na yung ahas. Sige, kainin mo yan, kainin. Anong ahasin yan? Oh, titingnan ko lang yung ahas na hawak mo. Ay, buhay pa. Oh, buhay pa yung ahas. Oo. Tinira na yung ahas oh. Ayan, dali ka. Ayan. Naharangan ka yung balahibo. Maliit na ahas lang mga kasinag, yung kulay green siya. Paborito mo rin palang ahas.
Hmm. Ano? Naubos mo na yung ahas mo? Umalis na ako, hindi ko parang natitira yan.